Ha? Sa pulen. Yung ka! Chan! Nakita nyo si Mars? Nasa taas. Baka ma-copyright tayo. Meanwhile. Nadagdagan ng isang oras. Dapat po ay 12:14. 11:14 pa sana, kaso nagpalit na ng oras. Back to normal. Papakainin daw ni Daddy ang isda. Basta iscriverti al Vatta Partner Portal per essere sicuro che fin da quando entrato nell'officina quella sostituzione sarà fatta regolarmente. Vatta ha racchiuso in un'unica piattaforma sempre aggiornata le informazioni tecniche che utili alla sostituzione della batteria su una grande varietà di modelli. In pochi clic potrai sapere quante batterie sono presenti. So yun, paliguan muna natin mga batuts. Habang si Daddy naglilinis at magluluto. 1 hour later. Yo, what's up? Ngayon, lalabas na namin itong ibon namin. Gagawin ko siya ng lalagyanan dun sa dulo, sa taas ng washing namin. Diyan. Ay. So, dito ipapatong daw ni Daddy si Mario at Max. Okay. Para hindi kasi siya baka hindi sila komportable sa loob ng mga bata. Hindi sila magkopya, hindi sila mag-pairing. Ayan, so tapos dito ilabas siya. Sa gabi, lalagyan na lang ng kumot, no? Takloban na lang natin. Ito, pagpasensyahan nyo na tong hanger kasi kinuha ko yung labada, tapos naglalaba po ulit ako. So yan, samahan nyo po si Daddy. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Meanwhile. So, yun people, tapos na po tayo maghugas ng plato. Then, naglagay ako nito kasi medyo malamig. Manipis kasi yung aking damit. Fresh na fresh to. Fresh yarn. Conillo. So, habang si Daddy po ay nasa labas, nag-ayos po siya ng... nag-ayos po siya ng lalagyanan ni Mario at Max. Tayo po ay magtitiklo. Sakto po, habang tayo nagtitiklo, hinintay natin matapos yung ating laundry. So, let's go! 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 기억
ka nga dito, doon sa ginawa kong lalagyan na nila patungan. Ayan. Wow! Ayan. Hindi siguro kayo may istorbo dyan, no? Galing. Oh, ayan. Ay, ikot. Alalala. Oh, hindi na lang muna sila, no? Ano ang taas mo ah? Taas mo ah. Taas mo ah. Maria. Maria. Taas mo ah. Oh, maingay na yan. A few moments later. So, makamami, tapos na si Daddy. Yan, nagdidilig na naman ng padir. So weird. Ano, Daddy? Ayaw? Ha? Yun. Yan na po ang kanyang final product. Yan. Ay, Nasa labas mo. nasa labas na yung mga yan. Nakain po ako ng Jack Link's meat snack, tender bites, dried smoked and seasoned cuts of beef stick. Teriyaki beef stick. Yan. Sarap. Ayaw niyan. Hindi niya kilala yung pagkain. Amo, ka-check. Anong walang internet, mami? Meron yan. Sarap. Alulululo. Yung down dito, no? Alin? Sisira na. Magsa-summer na, okay na yan. Ano na din. Yeah, magbabasa yun. Basa naman yun, eh. Basa ko. Papabidyo ko sa Daddy. Tignan ko kung bagay sa akin. Videohan ko daw. Bagay? Bagay? Papa-change oil ka? Tara. Oh, tara, change oil. Change oil? Change oil tayo. Ako naman ang mag-change oil. No! God, please, no! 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 Babae naman. Brum, brum. Bet, pinaliliguan mo na Umalis ako. ka dyan, baka tamaan ko. So, yan. Wee! Wee! Nagdidilig kami ng halaman kahit hindi sa amin. Ito palagi ginagawa ko eh. Para wala yung alikabok, malinis yung dahon. Kasi malakas yung hangin. Tapos yung gabok niya lumilipad pag malakas yung hangin. Mas maganda pag binabasa, natatanggal yung dumi. Hindi naman namin halaman ito eh. Pero mas maganda lumisin na rin. So, pakainin natin kay Daddy yung teriyaki. Daddy, Hi. paano ako? Daddy, oh. Teriyaki. Tsura. So, binibiligan niya din sa taas. Para hindi magtatakan yung mga lupa. People time check it's... Anong oras na, Daddy? Peta, Mami? 4:43 na lang hapon. Updated po pala dito. Etong dalawang to. Di ba noon po ay nakabalsak po dyan. Tapos tinaas na namin ni Daddy kasi magsa-summer na po. Binuksan na namin dito para lalong maliwalas. Maliwalas, Daddy. Maliwalas tignan po. So, yan. Okay na. Ayos na. Yan ang ginagawa ni na ate. Tignan mo po ginagawa niya. Yan, ganyan. Paikot-ikot sila. Ikot-ikot. Paikot-ikot hanggang doon. Si Ate Shanteng. Si Bimba Shanteng ako. Nagse-cellphone gamit yung cellphone ni Daddy. Itong dalawang to, harutan portion. Allah. So, yan. Fresh na ulit. Tulad dati. Naglalaro kasi tayo doon. So, yan. Pag-music muna kami, people.
One eternity later. So, yun guys, gabi na po. Muntik ko na naman po malimutan paalam sa inyo. Pasensya na po. At yan si Baby Shantea, tulog na kasi may school bukas. Late na, mga mga 12 na siguro. Yan na ng gabi. Yun, shoutout nga pala kay Kuya Marlo, kay GJ Marlo. GJ Marlo, yun. Nasa ibang bansa rin siya. Tapos, belated happy birthday ulit kasi gusto niya magpa-shoutout eh. Nakita ko yung chat niya sa akin. Late na late na yun, late na. Pero sa sunod ulit na vlog, shoutout ulit kita Kuya GJ Marlo, yon. Shoutout Kuya GJ Marlo. God bless po sa inyo. God bless sa inyong dalawang mag-asawa. Yan. Yan, mag-asawa. Oh, yan. Napakagwapo din yan. Parang ako. At nga pala, shoutout sa lahat ng viewers namin ni Makamami. At sana wag kayong manawang magsuporta sa amin dalawang mag-asawa. Yon, tulad ng ginagawa kong pagsuporta sa kanya. Tulad na. Tsaka nga pala, work is real. Shoutout nga pala sa boss ko, kay Ali, napakabait niyan. Napakabait na amo. Yon, kaya ngayon hanggang dito na lang yung aming vlog for today. Sana gusto niyo yung ginawa namin video for today. Yon. Maraming salamat sa inyo. God bless. So don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated kayo lagi sa aming latest videos. And see you our next vlog. Love you all. Good night po sa amin at sa inyong lahat. At good morning, good afternoon. Bye-bye. Desire, 내 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정